May gift giving di sa St. Elizabeth, Hungary para sa mga senior citizen. Bali na naguluwa siya. Mga gift na gift. Live kita sa buong. Live kita sa St. Elizabeth of Hungary Kinder School. Pero ang ako hindi wala pa dito sa nagpila si Dio para kay nanay. Di wala pa sa kaabot sa kagwa. Pag-uya. Dari kita mali, okay? Ay, kita nga sa St. Elizabeth. Tarabe. Sa St. Elizabeth sa Harap Cathedral. Ay, wait pa, wala pa nilang. Naguluwa, di lang nakakuha sa mga gift nila. Exclusive. Live at St. Elizabeth. Oh, bugas mo to. Oh, nagkalaw yan. Yan na yung bugas. Hindi may buslot. Isa iloga. Ay, isa iluhaga ang ano ga, ang bugas. Hindi lang may anay, may buslot. Wait lang.